Hey guys, it's me again, Ron, and welcome back to my channel! Hey everyone, it's me again. How are you guys doing? So, kumusta naman kayo guys? I hope na everyone is okay, especially sa panahon ngayon na we are on, ang tawag ito, enhanced community quarantine. Tama ba? Yun, so I know it's been a while no na hindi rin ako nakakapag-upload ng video, hindi ako nakakapag-create ng video guys kasi parang ang dami-daming nangyayari, di ba? And at the same time, ang taas-taas ng anxiety level ko, ngayon lang to na mismo medyo bumaba siya ng konti at nag-level siya ng konti. But for the past few weeks, talagang sobrang taas ng anxiety ko. Akala ko magkaka-nervous breakdown ako or whatever. Grabe dahil sa COVID-19 issue na ito, no? Well, anyway, how are you guys doing? I hope everyone is safe. Guys, I hope you are okay. Nasa bahay kayo. Nasa loob kayo ng bahay. At pinapractice nyo yung mga, kung ano mo yung mga tips na binibigay sa atin na kailangan nating sundin, no? Mga social distancing, maghugas ng kamay, sumunod, mag-cooperate, and whatever and whatnot. Well, update, no? Life update. Maraming nangyari, guys. Kasi mga few weeks ago, dumating dito yung sister ko kasi may pinaprocess siya mga papers. And then, nagkaroon ng si Presidente, ayun, pinatupad niya yung community quarantine, matawag doon. Hindi naman lockdown, di ba? Basta yun, tinupad niya, right in and there, naghanap kami ng flight para lang makauwi siya ng Mindanao. Wala kaming mahanap na flight. Meron kaming nahanap doon sa Clark, Pampanga. So, pumunta kami ng Clark, Pampanga. Nag-overnight kami doon. Hindi na nga ako nakapag-vlog, guys, kasi medyo, I don't feel, parang, at that time, kasama ko yung dalawa kong kapatid. So, parang nag-bonding kami. But at the same time, yung anxiety level ko ang taas kasi may possibility na makancel yung flight. Kasi yung Cebu, kasi wala na kaming mahanap na flight going to Cagayan de Oro eh. So, kailangan na niya mag-via Cebu, from Cebu, Cagayan de Oro. Hindi siya totally lalabas ng Cebu International Airport. Doon lang siya sa loob while waiting for the flight papunta na Cagayan de Oro. Now, what happens was, siguro a night before yung flight niya kinabukasan, na-cancel yung flight. So, parang nabaliwala yung pagpunta namin ng Pampanga sa Clark dahil na-cancel yung flight. Now, naka-rebook naman, mag-stay muna siya doon ng mga ilang araw until Thursday kasi Sunday yun, mag-stay muna siya ng until Thursday doon para lang doon sa flight na yun. So yun yung kapatid kong babae. So ako naman sa yung kapatid kong lalaki, bumalik na kami dito sa Maynila kasi baka mamaya mag-lockdown na hindi na kami makapasok na Maynila. Nakabalik naman kami, pinatupad na doon sa bus yung social distancing last Sunday. So, bali, isang hilera ganyan, dalawang tao. Konti lang tao ng bus. Yun, nakauwi naman kami dito, hindi kami hinarang or whatever, hindi kami nagkaroon ng problema. And then, days passed by, hindi na pinapasok yung Tuesday, di ba? Tatandaan nyo yun na wala na, full effect na yung community quarantine, hindi na pinapasok nung Tuesday, kami sa work, and then unti-unti na dinistribute na yung mga desktop and all or laptops or whatever para makapag-work at home. So technically guys, nag-work at home ako ngayon. Kakatapos lang actually ng shift ko. Yun, work at home, walang labasan ng bahay, but then nung Thursday na-cancel yung flight ng kapatid ko. Grabe yung pinagdahanan niya, but then pumunta pa rin siya dun sa airport. Kasama niya mga OFW, mga kasabayan niya dapat papuntang Cagayan de Oro. Nag-overnight sila doon kasi nga yung flight na nabook ulit nila, kinancel ulit. Technically guys, hindi pa rin siya until now, hindi pa rin siya nakauwi ng Mindanao dahil nag-overnight sila doon sa airport. So kasama ng mga OFW, nasama siya doon sa mga
kinwarantine, no? Pero sarap buhay niya ngayon doon kasi nga maayos naman yung kalagayan niyan. I'm just grateful na she's healthy and she's doing okay. And ganun din yung yung family ko sa Mindanao. At yung Mindanao din, nag-lockdown na rin yung Bukidnon. So, kahit na umuwi siya ngayon, hindi rin siya makakapasok. I think, kasi kailangan yata LGU to LGU. So, if ever na uuwi siya ng Mindanao, kailangan susundin siya ng LGU from Bukidnon. Ganon. So, kailangan mag-coordinate. So, kailangan susunduin siya ng galing LGU na galing dun sa city namin, kukunin siya. Kasi kapag dating dun, I think baka-quarantine ulit siya. But it's a good thing kasi nga may mga pamangkin ako, may mga anak siya, so kailangan din niya talagang gawin yun for the kids. And para din sa mga tao sa bahay. But anyway, so yun yung mga nangyari sa akin lately. Technically guys, nandito lang ako sa bahay for the past For the past week, since I think Wednesday or Tuesday. The last time yata na lumabas ako ng bahay last Tuesday, kinuha ko lang yung desktop ko sa office at dinala ko dito sa bahay. And now, I'm fully functioning sa work. Nakakapagtrabaho naman, but I'm here. So I'm so sorry. I know some of you may nagtatanong kung kailan yung next vlog ko, but hindi ako nakakasagot. Hindi rin ako nakapag-promise kasi hindi ko rin alam kung kailan ko magagawa. Pinapababa ko pa yung anxiety level ko. Kasi for the past few days, talagang ang taas. Especially nung nagsisimula pa lang yung lockdown. Ang taas ng anxiety ko, talagang grabe. Hindi ko siya mapigilan, nararamdaman ko siya. Bawat kibot, oh my gosh, coronavirus na ba ito? Ganun lang. Oh my God, baka may coronavirus na ako. Laging ganyan, hawakan ko yung leeg ko. Baka mamaya meron akong lagnat or whatever. Konting singot lang ng ganyan. Well, you know, for those who have health anxiety, guys, kagaya ko, you'll understand what I'm talking about, no? I know, alam nyo yun. Kasi kayo yung mga nagme-message sa akin na marami ding nagme-message sa akin na ngayon, nagiging trigger sa kanila etong nangyayari sa atin ngayon. It's really, really true. I'm with you. I feel you. I totally understand you kasi pare-pareho tayo ng nararamdaman. Especially tayong may mga health anxiety. Kasi kalusugan ito di ba? Yun, so kumusta naman kayo guys? So kumusta? I hope na safe yung family ninyo. I hope na safety kayo. Sumunod lang tayo, no? Kung ano man yung patakaran, kailangan lang nating sundin. Huwag muna tayong diba? Huwag muna tayong maggalit-galitan or whatever. I know, ginagawa naman lahat ng mga official natin to help us, help everyone, diba? Hindi lang talaga tayo pwedeng, sarili lang muna. No? Kailangan lang natin mag-cooperate. Oh, so, guys, kamusta? So, paano ba, how it's like, no, yung anxiety in the midst of pandemic. Pandemic na siya, di ba? Kasi worldwide na siya. So, how it's like anxiety in the midst of pandemic. For those of you guys na walang anxiety issue, for those of you na walang health anxiety issue, this is what it's like. Especially for those who have health anxiety issue. What I've been feeling for the past few days, I'm scared. So, andyan yung takot. Constant yung takot na baka matamaan ka. Constant yung fear, constant yung, at the back of your head, parang yung anxiety, it keeps telling you na, meron ka na, may anxiety, may positive ka na ng COVID, may ubo ka, may sipon ka, may lagnat ka, may ganito, may ganyan. Every time you watch the news, every time you open your Facebook feed, tumataas yung case ng COVID, no? COVID-19 na cases. So, hindi siya nakakatulong. Literally, hindi siya talaga nakakatulong. Mas lalo ka natatakot. So, how we're going to help ourselves, no, when it comes to this situation? For me lang ito ito yung ginagawa ko. I'm not sure kung paano sa inyo. So, if ever na meron kayong mga tips, please do type nyo dun sa natin sa comment section below. So, para at least pakita din ng iba na may mga anxiety issues kung paano mag-cope up. So, for me lang, since right now naka-quarantine na rin naman kami dito sa bahay, hindi talaga ako lumalabas. As I've said, the last time na lumabas ako nung Tuesday pa. And it's what now? Monday.
Monday the next week. So, it's March 23, ganyan. So, andito lang ako sa loob ng bahay, nagtatrabaho. But at the same time, guys, we have to keep ourselves healthy, di ba? Kumain tayo ng tama sa oras. Of course, moderation. I know it's totally hard kasi parang wala kang ibang pwedeng gawin, di ba? Wala kang pwedeng gawin. Hinihintay mo lang, especially pag weekends, hihintayin mo lang yung lunch, hihintayin mo lang kung kailan yung dinner. Nakahiga ka lang, nanonood sa Netflix, nagdi-Netflix and chill, nagpi-Facebook, nag-YouTube. Ganon. So, what I normally do for this past few days, no, gumawa ako ng routine. So, gumawa ako ng routine for myself kung ano yung pwede kong gawin. Let's say, pag weekdays, ganito yung gagawin ko. Of course, importante trabaho muna. And then, after trabaho, ano yung pwede kong gawin. So, meron na akong ginawang routine for myself na nilagay ko sa journal. So, yung trabaho ko is from 6 to 3. From 3 p.m. onwards is either I'm doing this, nagvi-video ako. So, I have time now to create content. I have time now to focus at the same time on my passion, let's say my writings, and at the same time in reading. So, I've been reading nung weekends. I've been reading. Problema ngayon, guys, sobrang init. Ang init. Ang init, grabe. Kasi nga summer, diba? So, at the same, yun. So, what I've been doing, in terms of activities, no? So, I'll keep myself busy para hindi ako, I'm not the type of person naman na madaling ma-bored. Kasi, I'm a daydreamer, as I've said before. So, I'm a fantasy fiction geek, ganun. So, I have a lot of things in my mind na can keep me entertained, no? So, as long as mayroon akong books, I'm good. Parang ganun. So, yun, I read my books, I write my novels, I create this content. Ito, ginawa ko to after ng shift ko. Supposedly, gagawin ko siya dapat nung weekends. Kaya lang hindi ko siya nagawa kasi may mga ginawa din ako mga activities nung weekends, di ba? Tinapos ko yung Kingdom. Yung season 2 na Kingdom, oh my God, nabitin ako, grabe. But anyway, what else? So, I keep myself busy. Gumawa ako ng routine ko for myself para hindi ako yung nakatunga anong next kong gagawin, ganyan. Hindi naman nakafocus lang yung mind ko sa pagbabasa, hindi lang nakafocus yung mind ko sa panunood ng Netflix or kung whatever, ganyan. At the same time, after that, at around 4 to 5, ayun naman yung exercise routine. So, gumawa ako ng exercise routine. Hindi ako yung gumawa ng exercise routine, nakita ko lang siya sa sa YouTube. Ang dami, guys. Kung gustuhin niyo, pwede niyo gawin. Ito yung parang just to keep ourselves healthy, 'di ba? It's helping me to keep my mind healthy. It's helping me to keep my body healthy at the same time. At the same time, eating sa tamang oras, hindi tayo nalilipasan ng gutom or whatever. At the same time, moderation at sa pagkain. Kasi syempre pag tumataba ka, magkaka-anxiety kasi tumataba ako, baka yung puso ko maapektuhan, baka yung, di ba, tumaas yung presyon ko, baka magka-high blood ako kasi tumataba ako, ganyan, whatever. It could add up to your health anxiety issues. So far, kumalma ako, guys, na ginawa ko to. Kumalma ako in the sense of, kasi alam ko na pag mayroon akong anxiety, kahit dinidedma ko siya, hindi ko siya pinapansin. Sabi ko sa kanya na, nagtutuos tayo, hindi ka mananalo. Pero, andito yung tension, headache. Nararamdaman ko yung bigat. So, ibig sabihin, may anxiety ako, mataas siya, at nararamdaman ko siya, nagmamanifest siya sa katawan ko. So, yun yung mga signs ko pag nagkakaroon ako ng anxiety at meron andyan sa katawan ko. So far, for the past 3 days yata na gumawa ako ng routine, nawala siya. So, I'm totally okay, especially dun sa exercise na ginawa ko. It's a fat burning, slow exercises na makikita nyo sa YouTube. Type nyo lang home workout, parang ganyan. Home cardio workout sa YouTube. Marami doon. Pili lang kayo kung ano yung sa tingin yung para sa inyo. Yun yung ginawa ko. At yun yung sinusundan ko talaga yung timeline ko na ganyan na sa routine ko na yan para hindi ko maputol, di ba? What else?
it's really, really true. It's validating kung ano yung nararamdaman nyo na natatakot kayo. Pare-pareho tayong nararamdaman. Kasi I'm scared too. Yung anxiety ko, it keeps bombarding. Magkakaroon ako ng COVID. Magkakaroon ako ng coronavirus. Magkakaroon ako ng coronavirus. Yun yung sinasabi ni anxiety ko sa akin. So, yung katawan ko, nagre-react. Natatakot siya. Natatakot ako. Kinakabahan ako. Ganyan. Napapraning ako. It's totally validating that it's true. Yun talaga yung nararamdaman natin. No? I know some of you, may nagme-message sa akin na tumataas yung presyon niya. May nagme-message sa akin, sumasakit yung ulo niya. May nagme-message sa akin na nahihilo siya. Every time na umatake si anxiety, hindi siya nawawala. It's because sa pandemic. Andito tayo ngayon. Andito na tayo sa sitwasyon natin ngayon. And you have to deal with this. Hindi natin pwedeng i-ignore kasi nandito na tayo. So, let's make the use of our time. Instead na mag-whine or mag-opinion sa Facebook, let's just use those time to be productive and let's use those time to be positive. The more you whine, the more you parang complain, the more na negative yung nilalabas ng katawan mo, nilalabas ng isip mo, palitan mo yan. Kasi hindi nakakatulong sa anxiety mo yan, hindi nakakatulong sa mental health mo yan. Find silver lining. Find a silver lining. Hindi. Parang hanapan mo ng ways to switch those mindset into positive. You're healthy, you're doing well, nasa bahay ka, may pagkain ka, compare dun sa iba ngayon na talagang walang-wala sila, di ba? You're doing okay. Isipin mo na lang yun. And as long as your family is healthy, your kids are healthy, di ba? Your entire family is okay. At wala ka, hindi ka pa natatamaan, you're healthy, you're totally fine. Doon ka na lang mag-focus. And then, use those moment or time that you have right now to be productive. Yung mga positive things na pwede mong gawin, 'di ba? Exercises, focus on your ano ba yung mga passion nyo sa buhay. If you want writing, if you want photography, if you want whatever, 'di ba? Bonding with your kids, bonding with your family. We are given this time right now, so let's just use this well, 'di ba? Oh my God, I'm praying every day kasi nga, well, yun naman yung practice ko that I normally start my day with a prayer. And of course, ito na sana matapos na. Kasi it's really, really scary. Iiyak tuloy ako. It's really, really scary. Nakakatakot siya. I'm not just scared for myself, but I'm scared for my family. I'm scared for my sister. I'm scared for the people that I love and the people that are important to me. Nakakatakot siya actually. Natatakot ako. Kahit na tanggalin na natin si anxiety sa isip ko, I'm still scared. Kasi syempre, sino bang may gusto, di ba? At the same time ngayon, nililesen ko yung panonood ng news. Nililesen ko rin yung papabrowse sa Facebook about the issue. So, if ever I need an information, pupunta lang ako, let's say, sa CNN Philippines, sa GMA, News, Inquirer, ano pa ba, ABS-CBN, yung mga the big ones na nagbibigay sa atin, naghatid sa atin ng balita. Doon ako dumidiretso kaysa mga kung ano-anong binabasa na niresend, share. Kasi napapraning ako lalo. It's not helping my mental stability or whatever. Guys, I hope you're doing well. Balitaan nyo ako kung kumusta kayo, and share nyo naman kung ano yung mga routines na ginawa ninyo, or kung yung routines na sinasabi ko dito is nag-work din ba sa inyo, kung ano din yung mga tips na pwede nyong i-share. Sulat nyo dun sa description box. Ang init, grabe. Hindi ko pwedeng on yung electric fan kasi maririnig dito. Actually, kung naririnig nyo nga siguro yung ingay din sa baba, di ba? Anyway, thank you sa mga nag-subscribe. Oh my gosh. Kahit na hindi ako nakapag-create ng video lately, thank you sa mga nag-subscribe. And thank you po sa mga nag-message sa akin. Sa yung mga nanonood sa atin na mga OFW, I hope you're doing well. I know it's really hard, no? Especially maghanap ng psychiatrist or clinician, psychologist, whatever.
dyan sa mga lugar na hindi natin, ibang lahi, especially pag hindi masyadong, hindi English yung second language or whatever, iba yung dialect nila, iba yung language nila, mahirap talaga. But I hope you'll find time. Kung nahihirapan talaga kayo, as I've said, hindi ako doktor, guys. I cannot give you advice. The only thing I will tell you lang is to go to a to a professional. So I hope you'll find time. Yung mga OFW natin dyan, I know, I totally understand you guys kahit malayo din kayo sa pamilya nyo dito. Plus, ganito pa yung nangyayari sa atin, pandemic. So, I hope, kung maging okay, kung okay man kayo dyan, okay yung may bukas na mga hospital, may available na psychologist or psychiatrist, pa-check na lang. Pa-check na lang kayo, guys. Huwag mag-self-medicate kasi masisira tayo dyan. Kasi and besides, hindi naman over the counter yung mga anxiety medications as well. I'll pray na everyone is safe, everyone is okay. I know, hindi lang kayo yung nagpapanik ngayon, hindi lang kayo yung nagkakaroon ng anxiety attack with regards to this pandemic issue. Pareho tayo, sabay-sabay tayo dyan. Appear tayo dyan talaga. Dahil yun din yung issue ko lately, but I'm doing my best to cope up. And I wish na kayo din. So, guys, thank you for everything and sana malampasan natin to, no? Sana at the end of this we'll be victorious. We'll be okay. And of course, this is a lesson for all of us. I think, no? Parang it's just ironic, no? Na parang at a pandemic was sent to us to heal the world. Kasi ngayon, stop lahat, di ba? So, parang nag-heal at the same time yung mundo. Dahil nagsa-stop yung mga tao. Kung tutusin, yung mga tao lang din naman yung sumisira sa, di ba, kalikasan at sa mundo. Very, ko yan, very lalim, ha? But it's true. Totoo naman, di ba? May nakikita akong mga videos around, let's say, around China na for the past few years yata hindi nila nakita na ang tawag dito, clear yung sky. But this time around, sobrang clear ng sky doon. Meron ding lugar na for the past few years hindi nila naririnig yung mga chirping ng mga birds. But this time around, naririnig nila. Natutulong nila yun. Nakikita yung yung sambayanan, kung gaano katatag tayong mga tao, and while we are healing ourselves, nag-heal din yung earth. It makes sense, di ba? So this might be a reason kung bakit pinadala sa atin to. But anyway, who knows? We'll never know, di ba? Thank you, guys.